Ayan, saka to, magkapatid yan ha. Magkapatid yan, dalawang yan. Pero ang layo nung size, no. So ito magmumult to mga ajitan sa mamayang gabi siguro to. So rari yan, katabi na rari yan. Tala. So labas ka. So ni-sprayan ko naman to mga ajitan. So hindi ko alam kung ano yung malis. So yan talaga, patay siya. So yan. Isang gagambang Japan natin, no. Ganito lang din kalaki to dati TMs, tangkal size no nung kinuha natin to. Natignan nyo siya ngayon kasi within 2 days kumain siya ng 4 na ipis, no. So yung mga lots natin, 4 na lots. So yan siya. Ito siya mga audio. Ito siya ngayon. Laki nyo. So ito siya ngayon, no. Grabe yung bundat niya. So tansya ko mga ajay, mga isang buwan pa magmumult na naman to siya, no. Kasi pina-power feed kasi natin. Pag ganito kasi mabilis siya magmult, no. So sa mga hindi nakakaalam dyan, hindi po nangingitlog yung gagambang Japan, no. Unless ma-fertile sila. So yung ganitong itsura niya mga ajay, hindi to mangingitlog. So ninipis lang ninipis to hanggang mag-molt siya. So, balikan natin siya dito. Yan. So, ito lang yung nalagyan ko, no. Simpleng-simple lang para dito. Yan. So, natin. Puno ng malunggay yun, no. Ang patungan niya. Para malambot-lambot. So, ito muna. So, yan. Pakita ko sa inyo itong gagambang Japan na nandito. So, ito na yung pinakamalaki natin ngayon. So, isipin nyo mga adyo, no. Ito, itong maliit na to, ito, ayan, saka to, magkapatid yan ha, magkapatid yan, dalawang yan. Pero, ang layo nung size, no. So, ito magmumult to mga ajitan sa ako, mamayang gabi siguro to, magmumult na to. Kasi medyo shiny na yung likod niya, no. Ito na siya, oh. May itsura na ngayon, ganyan. So, ito na yung pinakamalaking gagambang Japan natin. Yan, ganyan na siya. Yan na yun. Tapos ito yung mga kapatid niya. Hindi ko kasi pwedeng ilagay dyan sa kanya, no? Kasi babanatan niya to. Yung mga kapatid niya yan, no? So, ito sila, ganyan kalalaki. Ito isa. Ito. Yan, no? So, mga rero yan, no? Yan. Tapos yung isa nandun, no? Sa may dulo. So, rero yan. Magkatabi na rero yan. Pareho. Tala, no? So, labas ko lang. Sandali, para makita nyo. Kasi kumakain pa. Pinakain ko kasi kanina, no? So, malaki talaga yan. Yung nandyan sa may... So, ito na sila, no? Ganito na sila. Ito yung 1 month to. So, ito. Yan, mga rare yan sila. Tapos, marami pa rin nababad molt talaga mga ajino. Siguro, part din yan ng process ng pag-aalaga ng gagambang Japan. So, yan. Hindi talaga may iwasan, no? Meron at meron talaga. So, ito yung isa. Tingnan nyo din to. No. No, yung likod talaga. So sa tingin ko itong mga kaji, pag pinagtabi-tabi ko ito ngayon, magpapatayan na talaga, no? Lalaban-laban na kasi itong mga to. Grabe yung mga gadget pa nila, no? Nasaan?
Pumasok sa damit. Ha? So, layo ng gap nila. Layo ng size, no? So, hindi natin pag-abutin yan kasi kakainin niya yan, no? Pag nagpang-abot sila. So, hindi natin pwedeng gawin ganyan, no? Balik ka na dyan sa labahin mo. Tapos, madami pa rin silang maliliit mga adyo, no? Na hindi umabol sa size nung napakalaki. So, iba talaga yung size ng malaki, no? Anomalya yan, anomalya. So, ito siguro yung second sa pinakamalaki or nandito. Pare-pareho lang kasi yung mga size niyan. Ito. Ayan, no? Mas maliit yan. Tapos ito yung mga sumunod. Yan. Meron to. Tapos ito. Yan, mga ganyan, no? Tapos ito. Ayan. Ganito yung mga sumunod. Kasi masyadong malaki to. Tapos, saan ba? So, sa number 5 to. Balik na natin to. Mali ata ko nang napagbalikan ng lalagyan nun. Number 5, mali nga. Mali nga ako na nang nalagyan. Kasi dito to. Number 5, napagpalit ko. Yan na. So, maraming patay, no? Maraming patay mga adyo, no? Bad mold. Maraming bad mold, no? Bad mold to. Ito, bad mold din. Ayan. So, bad mold din yan. Madami mga adyo. Ito, bad mold din to. Yun, may bad mold din, yun. Sa dulo. Pakita ko sa inyo yung mga bad mold, Ito, yung bad mold. Diyan ka. Ito, na bad mold din, So, ini-sprayan ko naman ito mga adyo, no? So, hindi ko alam kung anong mali sa ginagawa natin. Siguro, malalaman natin yan pagdating ng panahon kasi nag-aalaga pa naman tayo, no? So, mostly nung nababad mold, madiliit, no? So, ito bad mold din, no? Siguro sila yung mga natuyuan talaga, hindi nakalabas. So, nangyari nga dun sa malaki. Pero ito, dito ko nagulat, may malaking na bad mold, Ayan, medyo malaki na to, na bad mold. Grabe. Kalaki-laki, Tunin natin, Dali natin. Rare pa naman to. Tapos ganyan ang nangyari, Rare pa naman, no? Sayang. Yan, kamumult lang na ito. Yan, halos transparent pa yung kulay niya. Kamumult lang niya, no? Wala. Bad mold talaga to. Hindi ko alam bakit. Nakalabas naman siya sa ano niya. Ay, hindi. Ewan ko nakalabas ba to. Lalabas pa lang dapat. Tingnan natin, no? Pero hindi. Nakapag-molt na to. Wala pa. Hindi siya nakapag-molt. Pumakat yan dito. So, ibig sabihin mag-molt pala dapat to. Pero para sa akin mga ano, nakapag-molt na siya, no? Kaso yan talaga. Patay siya. Patay yan. Tapos ito maraming mga bad mold. Ito mga size nila o ganyan. Fucker. Okay, nalaglag yung gagambang Japan natin, no? Matulak. Sana walang naipit. So, ito yung isang gagambang Japan ko pa, no? Nandito sila. So, nandyan. Nakikita nyo sa lalagyan, no? Yan, may nabad mold din dito, dalawa. So, may iayos ko.
Sana walang naipit no. Medyo malalaki na rin sila oh. Ayan oh. Turo natin na. Yan, mga yan oh. Ito. Yung pinakamalaki ata yun nandun oh. Yun oh, may rare din dun oh, sa loob. So nandun yung pinakamalaki. Yan, tapos ito, mga yan. Pero ito yung mga late kasi ko sa size no. Kaya hiniwalay ko sila. Yan yung mga late. Pero humabol sila na mas mabilis lumaki to kaysa yung maliliit na nandito. Kasi tignan nyo to. Yan, kumakain no. Rare din to no. Na ano, mas mabilis pa lumaki yung mga nandun sa lalagyan natin dito sa kabila. Tapos balik sa na natin to kasi maraming langgam. Parang saan galing yung mga langgam. May langgam. So, sara na natin. So, ilan lang no? Yan yung sa batch 1. Siguro meron tayong 40. Mga 40 na nabuhay no? Or 50 ganun. Pero maraming malalaki. So, masasabi ko successful naman yung alaga natin. Kasi, kung alam nyo lang mga Adeno, mas marami sanang buhay dito kaso ang hirap nilang i-maintain. Lalo pa kung may trabaho kayo or ano, unless may mag-aalaga talaga na ito, no? So, ito na yung tsura niya. Ayan, medyo basa-basa siya. Ano? So, baka mag-molt to. Mamaya, baka mag-molt to. So, balik ko na siya. So, sana makapag-molt siyang maayos, no? Iya, may laman. Baliktad. May laman. So, ito yung maliliit to. Isipin nyo, kapatid niya pa rin to. Saan yun? Bilis ah. Sobrang laki kasi, hindi ko makita ano. No, pansinin nyo. Sa loob. Puro balat na to mga adyo. Yan. Ayan, nandito na sila sa taas. So, paita lang natin sa inyo para naman makita nyo, no? So, yan sila. Hindi masyadong inaano. Kasi nung isang gabi, nakawala to. So, pakita ko sa inyo yung clip dyan sa inyo, no? So, ito mga Aji, no? Buti napansin ng misis natin to. Kasi yan, no? Ginagawa ng mga malilit na gagambang Japan. Buti, ano pa lang mga Aji, no? Kaya pa to. So, kolektahin natin to sila. Babahay na sila. Ayan. So, buti napansin, no? Kung hindi, katatapos lang naman natin nagpakain ng kanina. Kung hindi ko to napansin mga Aji, tapos na to. Ayan o, andyan sila sa loob. Ayan o, napakadami nila doon. Nakawala to sila. Yung mga gagamba. So, hindi pa kumakain to kasi nagbalat sila kanina or kagabi. So, bukas yan. And napansin ko na itong pattern nito mga Aji. Pag once nakapagbalat ng second to, ng pangalawang beses mag-i-start na silang magkainan. So, safe pa tong ganito, no? Yung first molt pa lang nila, safe pa to. So, pag nag-second molt na itong mga to, yun, napakadami, oh. So, pag nag-second molt to mga Aji, karamihan sa kanila nakapag first molt na, no? Hindi pa kakain to mga to kasi kakabalat lang. Natin sprayan, no? Wala kayo, takbo. So, yan, sprayan ko lang ng ganun para fresh. Kaya hindi inumin naman nila yung tubig niyan. So, iba tatakbuhan lang yung tubig. So, yun lang mga Aji. So, sana nagka-idea kayo, no? Kung paano natin inalagaan itong mga ganitong klase ng gagamba. So, ang atin naman mga Aji is pinaparami lang natin, no? So, yan. Abangan nyo lang kung gaano kalaki yung sa first batch natin. Siguro mga 2 weeks pa. Bigyan nyo pa ako ng 2 weeks. So, makakita na yung mga TM size, ganun. Kasi, kahit alam nyo naman mga Aji na yung gagambang Japan or yung gagamba, panag-molt yun, halos dublado ng laki nila.
So pag nag-molt tong pinakamalaking gagambang Japan, iwan na talaga yung mga kapatid niya, no? So hindi niya na magmumukhang kapatid yun kasi masyado nang malayo yung size. Pero yun, nakikita nyo naman yung progress natin. So parang itlog ng gagambang Japan umabot sa mga ganito, mas maliit pa dito. Then yun, lumalaki na lumalaki. Tapos yung mga lalagyan natin, yan. Nakita nyo rin mga Aji yung process natin, no? So hindi ko alam paano maiwasan yung bad mold na yun kasi ni-sprayan ko naman, binabasa ko naman, nilalagyan ko ng cotton na tubig, no? Then number 1 rule mga Aji, huwag nyo silang ilagay sa mainit kasi hindi nila kaya yung init, no? Kahit yung ilagay ko lang sila sa labas, yung isabay ko sila sa painit ng gagamba, so nagwawala na kaagad, no? So yun yung wag nyong gawin yun kasi hindi sila sanay sa mainit, hindi kaya ng balat nila, no? Kasi dati, so ngayon ko lang babanggitin ito mga Aji, yung dating mga gagambang Japan ko, yung malalaki, so halos naubos yun kasi yung lalagyan ko na itim, so nakalagay sa lamesa yun, kumain lang ako, pagbalik ko mga Aji, patay sila lahat. So may 3 gagamba doon, yung gagamba natin, yung normal, so yung 3 buhay, yung gagambang Japan na 5 piraso, patay lahat yun. So hindi ko alam mga Aji paano nangyari, pero mahina sila sa init, so yun yung pinaka kalaban nila, ano, init talaga. So yun lang, maraming salamat po sa panonood. So sana may natutunan kayo. So kung gusto nyo mag-raise ng mga ganito, so abangan nyo mga G, baka sunod na ganito yung natin is yung salmon naman, no? So para may mga maliliit tayong salmon. So abangan nyo lang, abangan nyo. So ewan ko, baka magdagdag ako dito mga G, may gagawin ako dito. So baka maglagay ako ng aquarium or kung ano man. Tignan natin so kung ano yung dadagdag ko. Yun lang, maraming salamat po. God bless.